tayo. Live tayo sa YouTube. Mga subscriber ko diyan. Kailangan sabay bitawan sa loob ha. Ang mga subscriber ko. Bibo to bibo. Ayan na. Bibo to bibo. Muli na namang sinasawsaw. Nagkainom lang to. Sawsawan daw ng cellphone sa pitsil. Bilangan mo, 1, 2, 3. Puta, na si ano pa. Si ano pa yung profile Go. Go. Yung profile ni Ricky, yung pinsan ko pa na crush ko dati. Kaso hindi ako pinapansin. Sige na, tingnan natin to. Ito naman. Ito nagkakamunan yung dalawa. Ito magkasa. Mas mahal yung cellphone niya. Yan. Naman. Di, tanong ko muna. Tangan nyo, mahal ang cellphone namin. Logo namin, gago kayo. Anong unit? Anong unit yan? Anong unit? Ay, hindi ko masa. Hindi ko masa. Hindi ko masa. Takot siya pa. Ano? Hindi ko masa. Yung sa akin na lang. Sa akin na lang. Sa akin na lang. Hindi ko masa. Wala pa tayong viewers. Papayag ako, lubog cellphone. Papayag si Ricky. Kasi bakit hindi siya pumayag? Nalaglag na yan eh. Nalaglag na sa lababo ng CR yan. Inodoro. Pero, ganun pa rin. Sa akin kakasa ko, ilublob ko din isang oras. Basta bayaran niyo ako 30 mil. Ay, hindi pwede. Hindi pwede. 30 pesos pwede. 30 pesos dong. Kaya iwa mag yun. Ang ingon sa Muslim. Kaya bisag ka niya ako rin ng balik ka. Ikaw Bisag Muslim. balik ka rin. Pero kung makinganat ta, wala may inyo. Akarike. Nagkasubukan na. Ano ba putang niya ka? Parehas bibo na. Ge, babad. Mungkin saan mamatay siya, maluban lang. Nagalaw-galaw na. Wala, namatay na ako. Sayang yung cellphone pisting yung ako. Yawa, nagkakasahan na mga tropa. Ito yung mga tunay kaibigan. Tunay kaibigan ay di maasahan. Puta na, ito, bakbakan to. Video YouTube. YouTube to, panoorin nyo sa YouTube. Panoorin nyo si CCTV, labanan ng cellphone. Naglabanan ng cellphone, nagkababasaan na, nakainom ng 3 buti ng imti. May 2 manok na pulutan nyo. Wala kayong pakialam, diskarte lang namin to mga katuwa ang trupa. Tropang Mindanao, tropang Bisaya. Punasan mo lang. Putang ina, sinipsip na yung speaker. Sinipsip na yung speaker. Sinipsip na yung speaker. Tapos tingnan natin sa ganyan. Hindi man talaban yun. Wala yun. Mga ganon lang, hindi talaban yun. Di lulub ka Log out na ako dito ha. Putang ina, walang ano to ha.